Hi guys, so nandito ako ngayon para i-unbox natin ulit guys yung new model ng L3210. So di ba meron tayong L3110. So meron ngayon tayong L3210 na model ng ating Epson. So i-unbox natin siya this eve. So gabi ngayon dito at malapit ako guys sa highway, kaya medyo may mga sounds tayo, may mga sounds effect tayong maririnig. Okay, so hindi ko lang alam kung ano yung difference kasi hindi ko rin naman nire-review sa internet kasi gusto ko rin siya makita personal. So para walang tawag dito advance, titignan natin, sabay-sabay nating makikita kung ano yung difference niya guys doon sa L3110 kasi ito L32 din, parang itinaas lang yung 1 pero pares lang din naman sila sa printing. Kahit po yan, may mga pares po sila. Okay? So, kagandahan lang guys ng Epson L3210 is may scanner siya. So, maganda siya mag-print. So, hindi hassle yung kanyang maganda mag-refill ng ink. Hindi kagaya doon sa iba. So, yun yung kagandahan niya. And then, maganda yung pag nag-print tayo, napakaganda ng colors niya. Okay? So, let's start guys. So, kahit susi pwede na yan, unbox natin. Okay, so ito ngayon guys, medyo ang presyo nito ngayon ay napatak na siguro ng 9,000 or 10,000 plus na. Ayan, so unbox natin, fresh pa yan. So ituturo ko lang naman dito sa inyo guys yung pag-i-ink charge ng ating ink. Yung iba kasi guys nagkaroon ng issue, hindi nila alam kung paano mag-ink charge. So ipapakita ko sa inyo. So ilang beses na rin ako gumawa ng mga video yung so ito yung mga manual, same pa rin guys. Yan, so may CD na siya. This manual. Tabi natin. Tanggalin natin yung mga excess na karton. Bago to guys ha. Kita nyo naman, tinanggal ko pa. Okay, so alam ko same lang siguro siya dun sa L3110. Yan, tanggalin natin. Okay, meron tayong power cord, given yan guys, meron yan. Hindi pwedeng mawala yan. Especially guys, meron siyang original ink guys. Universal ink. So nakakabili naman, hindi ito universal, ito yung original. So pwede ka guys magpa-refill ng universal kung gusto mong universal. Pero kung original na ilalagay nyo dito, so susundin nyo na original na rin yung ink na ilalagay dito. Okay, so meron tayong ink niya na ilang ml to? 65 ml. So 65 ml siya guys. Yung iba kasi guys doon sa L110 L120 o L121, mga ano lang yan, 40 liters. So ito guys, mababawasan pa to guys. Iubusin natin ito, mababawasan pa siya pag nag-ink charge tayo guys doon sa ating printer. So yung ink charge niya guys, parang flashing na rin siya para magkaroon tayo guys ng laman. First malalagay yung laman ng ink tank natin. Okay, tingnan natin ito. Natin bunutin. Okay, ito na. So replace ko yung case. Ito na siya guys. And then meron siyang USB connector niya. Ayan. So ito na guys yung ating Epson. Wow. So ang niya lang siguro yung design ng ano niya guys. Ayan. So yung tray niya dito yung ang ganda ng design. Ayan parang siya, parang carbon type. Ayan. Yung eco tank niya guys. Tanggalin muna natin itong mga nakadikit na ito guys. Okay, so means ito pag may ganito pa, ibig sabihin brand new pa yan. Okay. Ayan. Tanggalin natin. So tignan nyo,
Maganda yung design niya. Yan, ang ganda ng design ng ano niya. So dito natin i-refill yan. Ito yung tank niya, ink tank niya. Okay, so yan. Tapos guys, may color na rin to, oh. Gray na siya, hindi siya pure black. So ito yung mga features, siguro nadagdagan na ng features. Okay. So ang gagawin lang naman natin guys is mag-i-ink charge nito. Ink charge guys, ibig sabihin magre-refill tayo ng ink, and then mapapansin nyo dito guys kung paano mag-ink charge sa mga bagong printer na ina-unbox. Okay? Okay, so buksan natin yung ating mga ink. So medyo maingay lang guys kasi malapit ako sa highway, pasensya na kayo. So guys, may bago akong video ng tour. So abangan nyo siya guys. So itutur ko kayo sa pinamalayan. Ayan, 65 ml. So 65 ml yung mga ganito. So first guys, black muna, sunod yellow, sunod magenta, sunod cyan. Okay, ang kagandahan lang nito guys, ito, pag nag-refill tayo nito, hindi siya natatapon. Kagandahan yan, hindi siya natatapon. So binuksan ko yung ink niya, hindi natatapon. Unless pag in-insert mo siya, doon pa lang papasok yung ink niya. Yun o, nagre-refill, naririnig ko, bumababa yung ink. Yun o, nagkakaroon na siya ng block. Kasi meron siyang guys na taga-block ng pressure. Pag inangat mo yung ganito, example, simulan natin ito. Ayan, habang nagre-refill, ayan, mataas na. So pag inangat natin yung pressure, so pag ginanito natin yung pressure nya guys, parang sa bola, pag may pressure, so tutulak yan pababa, hindi yan mapipigilan. Yun ang kagandahan nya. Di kagaya doon sa ibang mga storage ng ink, pag natumba, tapon, sumakalat. Ayan. Tapos pag napuno yan to guys, pag napuno siya, hindi yan aawas. Maganda yung system niya, kusa siya guys itigil kahit may laman pa to. Hindi naman kasi to, hindi ko lang alam kung ito ay 65 ml lahat. So tignan natin, so wala nang gumagalaw. Okay na, puno na siguro. So meron pa tayong natira. Tandaan nyo guys, pag nag-flash tayo, bababa ng kaunti yan. Huwag kayo magkakamali ng color, o huwag kayo magmamadali. Make sure talaga na yun talaga yung color na ilalagay ninyo. I-refill natin tong yellow. So hindi 65 ml yung ating ink tank, yung ink tank nito. After nyan guys, i-ink charge na siya. Mag-i-ink charge tayo guys. Yung ink charge na yan guys, para siyang flashing, pupunta siya sa damper papuntang head. So tatlo po yan. So ink tank, ito yung ink tank natin guys. Sunod yung nasa loob natin, yung nandito sa ating head, yun mismo yung damper. Yun yung damper niya. Yung damper na yan, parang lagayan siya ng counting ink. Tapos sunod yung ating patatlo, yung ating print head. May ink din siya kaunti. Kaunti sa damper, kaunti din sa print head, at madami sa ink tank. Ayan. So yung damper niyan guys, para hindi siya maubusan. Kahit na dry na dito, meron pa ring ink. Yun yun. So huwag natin siya paabutin talaga ng mauubusan, or yung i-drain pa natin yung ink tank main nya, ay huwag nyo po paabutin ng ganun. So para maiwasan natin yung magkaroon ng bubble. Okay, so wala na naririnig. So meron pa siyang natitira kaunti. Sunod yung ating magenta. Ang kahinaan lang naman guys ng mga printer is pag naligtaan natin silang lagyan ng ink. Ayan. Ibig sabihin guys, nung mas pinababa natin yung level nung ink level nya, may tendency guys na hihina yung pressure or yung pagtulak ng ink pababa, tapos magkakaroon na siya guys ng bubble. Okay, so tutulak yung pressure, babalik yung ink, so magkakaroon na ng hangin. So yun ang
maiwasan natin. Yan lang yung nagiging issue kung bakit tayo ay nahihirapan mag-repair ng ink. Okay? So yan yung mga issue na dapat natin. So the last guys, yung ating cyan, tapos color natin. Okay? Tapos guys, mamaya nito guys ay sige yan, sarado nyo para hindi kayo malito. Ayan, baka mamaya malito kayo ng paglagay, maghahalong ink, maglilinis tayo. Maglilinis pa tayo dyan. So ang hirap maglinis nyan. Okay, bagong bago lilinisan. So ito guys, once na natin guys siya, i-ink charge natin siya lahat. So yung mga tira niyan ilalagay na natin mamaya pag natapos yung 30 minutes calibration. Yung ink charge nito guys is dalawa dito ilaw. Isang power, isang ink, isang document, tapos itong ating power. So ito yung power, iilaw ito guys sabay. Tapos ang gagawin nyo lang guys, ipipress lang natin itong configuration button ng long press para ma-observe nyo yung ating ink charge. Okay. So set na natin yung power nya. So ipapower na natin. Set na natin. Then, sasaksak na lang natin siya guys. Ayan. Okay. So, okay na to. Tanggalin na natin. Close na natin siya. So, panoorin yung ink charge kasi yung iba nag-failed. Kung nag-failed kayo, meron to sa resetting. Sa resetter nya guys, may ink charge to sa application. Okay. So, power natin. Nag-on na. Okay. So nag-on na siya, ma-under na. Hintayin natin ito guys. Kung kayo personal guys, ayan. Kung personal kayo, may manual siya guys kung paano. Kung kayo ay hindi marunong mag-setup nito. So meron tayo guys, manual, may English naman yan. Ayan, so ma-under na yung head natin, yun yung head, tsaka yun yung damper. Magkasama yung damper, tsaka yung head. So ito, nag-blink na siya. Pag ganito yung nangyari guys, ganito na, yan o, tignan niyo. So siya ay ink na, yung ink niya na guys. Ilo-long press lang natin to. Long press. Okay, so long press, na-receive niya na. Okay, naririnig niyo yung sounds. Ihigop na yan. 30 minutes yan guys. So 30 minutes tayo maghihintay niyan. Okay, so abangan natin mamaya. Okay, so natapos natin yung calibration. Okay na siya, kita nyo, tignan nyo. So 1 bar guys yung nabawas, 1 bar. So lahat ng natirang ink ay ilalagay na lang natin mamaya. So test natin. Ayan, test tayo ng Xerox. So nag-insert na ako ng papel, colored, hindi naman colored dyan, black lang naman siya. So black, try natin black. So pwede nyo na siyang i-connect sa computer niyo. At ayun, okay na. So ganun lang guys ang calibration. 30 lang, 30 minutes. So 5 seconds lang pag in charge. Okay na. So ganun lang. And then yung mga natira, i-refill lang natin. Huwag nyo po siyang paabutin sa mababa. I-refill natin. Okay. So yun lang guys. So ito yung bagong features ng ating Epson 3210. So
may natutunan kayo guys. So please share, like, at don't forget to subscribe guys. So yun lang guys yung ating demo dun sa ating unboxing ng L3210. Ayan. So yun lang, ganun lang kasimple. Pwede nyo na kayo mag-operate at pwede nyo nang gamitin siya. Plug and play na po siya guys sa ating computer. Install nyo muna yung drivers pala. Okay. So God bless. See you on my next YouTube channel. At don't forget to i-share nyo guys. Mas maganda kasi marami pang matutunan nyo. Okay. So maraming salamat. Goodbye. And see you